ka? Ha? Hindi ka nakapalo. May stop light. Stop light.
meron?
papa ko. Kung transfer. Sunduin niyo lang? Oo. Kaya po ang license sir. Scan lang ako. Ha? License? Scan lang na lang. Sir, license na po. Scan lang ako. Ayun. Scan ba ito? Oo. Scan lang. Sir. Yeah. Pag hindi ko kasi hanapin, hindi ko makita.
Wala ka dun eh. Ang sakit. Ulitin.